Hello po, ako po si Lester at welcome po sa ating channel Panlasang Ilocano. Ngayon po magluluto naman po tayo ng corn soup. Una po, maghiwa po tayo ng mais. Mag-ingat lang po sa kutsilyo. Gudgurin po mabuti. Ito na po ang ating mais. At isunod po naman po natin na isalin sa kasirola. At maglalagay po tayo ng tubig para sa ating mais. Palalambutin po natin siya. Takpan po natin. Check na po natin kung malambot na ang ating ginayat na mais. Hindi pa po pwede. Takpan po natin muli. Mga ilang minuto pa. Yan. Habang po pinapakuluan, maglalagay po ako ng chicken cubes. Para sa gayon, mas malasa pa po ang ating mais. Yan, check po natin muli kung ito pwede na, malambot na. Mag-ingat lang po pagka kayo mapaso. Takpan po natin muli. Mga ilang minuto pa po sa ating pagpapalambot. Yan, okay na po ang ating mais. Isalin po natin muli at magigisa na po tayo. Yung pinagpakulan po, yun din lang din po ang gagamitin ko para sa panggisa. Hindi ko na po hinugasan. Sunod natin ang bawang. Haluin po natin. Tignan natin po kung okay na po, magiging brown. Ayan. Isunod na po natin ang sibuyas. Halu-haluin po natin muli. Pag okay na po ang sibuyas, pwede na po natin ilagay ang ating sahog. Hipon. Hipon po ang isasahog ko. Kahit ano pong isahog nyo, pwede po. Pwede pong baboy, manok. Nasa sa inyo na po kung anong gusto nyong isahog sa ating mais. Lalagay po tayo ng paminta. Sunod po natin ang asin. Ayan. Halu-haluin po natin hanggang sa maluto po ang ating sahog. Pagkayari po nito, pagkaluto po, ilalagay na po natin ang ating mais, ang ating pinalambot kanina. Takpan po natin at antayin po natin kumulo ulit. At habang hinihintay po natin,
Magbabati na po tayo ng itlog. Ayan. Ihalo po natin tong itlog. At sa gayon, dagdag po pampalapot sa ating corn soup. Ilalagay ko na po itong binati kong itlog. Halo-haloin po natin. Takpan po natin muli. Ngayon, 1 minuto. At ilalagay na po natin ang dahon ng ampalaya. Pwede po kayo maglagay ng kahit dahon ng sili, malunggay. Pero ako, usually, ang ginagamit ko po, dahon ng ampalaya. At isunod na po natin ang ating sili. Pagkalagay po natin ng sili, pwede nating patayin. Pinatay ko na po. At pwede na po tayo magain. Kaya na sinasabi ko, pag nagsiserve po tayo, ay lagi tayo nakangiti. Dapat masaya po tayo sa ating mga ginagawa. At sa gayon na masarap po ang mga putahin na ating lulutuin. Kailangan mahalin po natin ang ating mga ginagawa. Ito na po ang ating corn soup. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano, mag-subscribe na po kayo. At pindutin na lang po ang notification bell. Sa gayon, updated po kayo sa aking mga ina-upload.